Ang babae ay maganda. The woman is beautiful. Ang babae ay maganda. Ang lalaki ay marunong. The man is intelligent. Ang lalaki ay marunong. Ang bata ay mataba. The child is fat. Ang bata ay mataba. Ang bahay ay malawak. The house is wide. Ang bahay ay malawak. Ang bansa ay mabuti. The nation is good. Ang bansa ay mabuti. Ang tubig ay malamig. The water is cold. Ang tubig ay malamig. Ang pagkain ay masarap. The food is delicious. Ang pagkain ay masarap. Ang bulaklak ay mahal. The flower is expensive. Ang bulaklak ay mahal. Ang mesa ay mataas. The table is high or tall. Ang mesa ay mataas. Ang silya ay malinis or ang upuan ay malinis. The chair is clean. Ang silya ay malinis. Ang upuan ay malinis. Ang paaralan ay bago. The school is new. Ang paaralan ay bago. Ang kotse ay mura or ang sasakyan ay mura. The car is cheap. Ang kotse ay mura. Ang sasakyan ay mura. Ang lapis ay mahal. The pencil is expensive. Ang lapis ay mahal. Ang papel ay mabigat. The paper is heavy. Ang papel ay mabigat. Ang kape ay mapait. The coffee is bitter. Ang kape ay mapait. Ang isda ay bago. The fish is new or fresh. Ang isda ay bago. Ang araw ay malayo. The sun is far. Or when we say araw, it also refers to the day. So the day is far. Ang araw ay malayo. Ang hangin ay malamig. That means the wind is cold. Ang hangin ay malamig. Ang aklat ay mabigat. The book is heavy. Ang aklat ay mabigat. Ang simbahan ay malayo. The church is far. Ang simbahan ay malayo.